Hey guys, for today's video, tuturuan ko po kayong gumawa ng icing na 3 lang yung ingredients at madali lang panglagay dyan sa cake natin. Una, 2 kutsarang vinegar at dissolved sugar. Tapos 3 egg white. Yan, bali i-separate mo yung egg white. Medium size lang po na egg. Paghahalo-haloin po natin lahat ng ingredients. Yung 2 kutsarang vinegar, 1 cup sugar na dissolve or tinunaw natin, tapos yung 3 egg white. Tapos, imimix na po natin ng konti. Mix po natin siya. Sticky siya or malapot hanggang maging ganyan siya. Pag ganyan, okay